Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Tara at samahan niyo akong magluto ng adobong bangus. Initin lang natin ng mantika at kapag mainit na ito, pwede na tayong mag-saute. Unahin natin ang bawang. Ito toast ko lang ito ng konti at pagkatapos noon, pwede natin isunod ang sibuyas. Ayan, at isaute lang natin hanggang sa mag-moist ito. Ayan, at pwede natin ilagay ang black peppercorns at black pepper powder. Sinusutay ko ang paminta para lumabas ang aroma nito. Nasa 1/4 cup na cooking oil ang ginamit ko. Sa bawang naman, isang buo ang ginamit ko at isang malaking sibuyas. This time, pwede natin isunod ang bay leaves, ang soy sauce, at lemon. Ang soy sauce na ginamit ko ay nasa 3/4 cup at 1/2 cup na lemon. At kung nasa Pinas ka, mas maigi na gumamit ng kalamansi. Kapag nag-simmer na ito, pwede na tayong maglagay ng tubig. Nasa 1 cup na tubig din ang aking nilagay. I-simmer lang natin to ng mga 2 to 3 minutes at pagkatapos nun, pwede nating ilagay ang ating pritong bangus. Guys, hindi ko napapakita kung paano prituhin ang bangus ha. Kung kayo ay taga dito sa amin, wala na tayong problema sa pagprito ng bangus. Bali bumili ako ng 3 piraso ng bangus sa Seafood City at sila na rin ang nagprito. Huwag yun nang hanapin yung ulo at buntot kasi nauna nang nakain Hinayaan lang natin itong mag-simmer ng about 2 to 3 minutes at this time, babalik na rin na natin. Ang gusto natin mangyari ay ma-absorb ng fish ang soy sauce mixture na ginawa natin. Guys nga pala, if you are still watching at this point at hindi pa rin nakaka-subscribe sa ating channel, baka naman, please do subscribe at pakiclick nyo na rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga video na ating i-upload. Ayan, this time pwede nating ilagay ang dried red chili. Ang paglagay nito ay optional lamang ha. Almost ready to serve na ang ating menu. At bago ang lahat, tikman muna natin at tignan kung tama ng sangkap. Sarap! Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na ito sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito at muli maraming salamat po sa panonood.